100 meters na, kaya kalabangan doon sa grupo sa likuran. So manunumbalik kaya ang kanyang lakas, ang kanyang karanasan nung siya nasa Marlboro Tour. Bago yung kanyang port, ha? 44 kilometers per hour, mukhang dumihid ito may camera man ko. Okay, master tayo. Oh, marami rin to, ha. 50 above. Ayun tayo sa master. 50 up. Andito, Edgar Gregorio, Sabala, Pinili, Dakayo, Pararuan. Maraming pagkasinan dito, ha. Baguio, Marlboro Legend. Ayun, si Jed Valdez. Pararuan ulit lang. Rino Cabudo. Tayo kay Eliza Medidera. Okay, so master na tayo. Mukhang balat ang ganito mga to. At pala, nag-skim reptile sa una wait. Okay, so puro balatan na to. Puro kayo lang. Andito si Cabudo, si Gross ito. Dani Gross, aba, teacher primero yata ito. Hindi tayo sa harapan. Ito nga dito, George Valdez. Teacher Daniel Baglio. Ay, si Kwan pala to, si Abad. Okay, Alfredo Ponsalan dito. Di pa pala natin na-upload yung panalo ng Alfredo Ponsalan. Si Dani Caritativo. Si Jonathan Rosario, kanan lang, bye! Si Sabala, hindi babagalan natin. Babagalan natin. Kung nagkakabaratan, ha? Harap. Madilim ka. Okay, yan si Jonathan. So, meron tayong breakaway. Meron tayong isang solo breakaway. Itong si Din Pinili. Ang Team Dante. The Rookie of the Year, Marlboro Tour Legend. Ayun, matangkas yung si Din Pinili, ha. Wala dito si Platino Valdez. So si Din Pinili naman ay nababanat dito. Ang kanyang speed, 41. Nakakalamang siya ilan. 100 meters na, kaya kalabangan doon sa grupo sa likuran. So manunumbalik kaya ang kanyang lakas, ang kanyang karanasan nung siya nasa Marlboro Tour. Bago yung kanyang port, ha. 44 kilometers per hour, mukhang dumihid ito gas 4 lang. So 5 laps pala tayo. Tako, hindi lumato. Ito ngayon natin solo breakaway. Ito yung talikod na bakal malapit. Yung pinili ng Team Dandex from Lupao Nueva Ecija. So akin, napakarami palang tao dito sa Lalapak. Wala naman sanang lumagapak dito. Agdating sa Kurbada, dahil medyo makurbading ang aling ruta. So ayun, sa kaliwa, may masarap tayo dito. Ayun. Ganun, yan, ha. So nakakalayo na, ha. Aabutan kaya ito. So kung lumalapit sa likod. May lumalapit. Mga tigapangkasinan itong kalaban dito. Dapat yung mga tao dyan sa kaliwa, sana. Okay. Kapag tayo dito. Okay, so ito natin, second group, naghahabol na, ha. Naghahabol na ito, pangkasinan ng kalaban dito. George Valdez. Ayun. Harapan Gregorio, dito lang sa likuran. Kung aabutan niya yung katim niya na si Din Pinili. Yes, sir, Daniel Baglio, dito. Yes, hindi nituan niya tayo dito. So, si John din luwan. Okay lang speed, 49 kilometers per hour. Oh. So may breakaway na tayo, si naabutan si Pinili. So ang nag-breakaway kayo si Gregorio. Saka si Mon Nicolas yun, ha. Dati nabulong natin si Dueting Away. Ellen Garcia, dito rin pala, oh. Okay. Tayo.
Idol, nandito rin pala yung nag-champion sa Anonas, ha? Sarap. Ito, mga grupo. Doming Carbonell, Eric Garcia, Marlboro Torleja, Aldrin Pararupot. Okay, dalawang breakaway away. So, dalawang malakas to, ha? Mon Nicolas, ang team pagmesi ng Team Vendetta at Team Dandex. Itong si Edgar Gregorio, nakakala mo na kinala mga 70 meters. Apit sila. 50 meters lang, pero bumibilis ang kaya takbo, 42. So, mag-aabol dito si Aldrin Pararuan at saka si Ellen Garcia para makalapit dito sa ating dalawang breaking away. So, Pangasinan and Nueva itong nating nasa harapan. Ayun, Diyos ko po, kahit tayo palang buwisit na ulo. Tayo sa likuran, sa likod, yan na. Ayun ito po, kahit do. Yung ating mga nagbabanatan sa likod. Ayun. Dalawa. So, kanya-kanyang pwesto. Ayan. Ayan. Tago eh. Ito lang ito. Parang akin. May track ako. Ayan. Ayun, sa tati takot. Si Boss Andy, ayun. Ayun! Yes, ko ayun, daming tao dito. Shoutout si Boyet Mejia. Shoutout si Chris Barco, dami mga RCC, mga kalombo. Iyo, si Tatay, mukhang nakapanligo lang. Ayun. Ito na ba? Oh, ayun. Si Jana yun ah. The long wait is over. Ito na ba? Ito na ba? Wara-wara. Iyo. Wala. Shoutout natin itong mga ating mga idols dito. Ayan. Ayan. Ha? Wala namang kapwa. Si kapwa naman. Ano naman? Wala. Naubos ka agad. Wala. Paubos ko talaga to. Taso na lang to. Oh. Oh yan. Oh. Saka pa. Yan na. Ha? Wala na. Puta na. Naubos. Nice oh. Okay, wala na. Tingnan mo, wala na. Ha? Oh, ito mga kapadyakuls to. Ha? Wala. Oh, wala na yun. Oh, wala na ito. Oh, wala na. Okay na naman. Wala na. Iyon. Iyon, baka dyan sa likod ha. Ano ba? Iyon, tingnan sa likod, baka dyan ha. Dito, dami na. Ito na. Shout out dito. Iyo. Iyo. Ay, ito natin yung dalawang breaking away. Si Mon Nicolas and Edgar Gregorio, Team Dandex and Team Vendetta. Magkakasindihan. Ayun. Okay, second group. 100 meters behind the breaking away. Ayun. Diba isang mataba. Ay, mataba tuloy si Idol. Yung mga napagod kanina. Ay, may nagbabayaran sa kwan? Ayun, nagkakabanatan, nagkakatimisan na nagkakadiin na ito si Pararuan Andy. Ito sa likuran si Miri. Sa likuran na rin si Cabudol. Mukhang nabudo si Mr. Cabudol. Cabudol. Okay. Yun, patabihin nyo yun. So, ito yung breakaway natin. So, dalawa pa rin ha. Si Edgar at saka si Mon Nicolas. So, hoy, rimati na! Pakainin mamaya na. Ating birthday boy, si Jonel. Okay, so yun tayo sa breakaway. So magkakarimatihan na ito. Na ito. Nueva Ecija versus Pangasinan. Mon Nicolas and Edgar Gregorio ng Team Dandex at Team Vendetta. Parehas na malakas at pagdating sa 50 up. Wala kasi dito si Placido Valdez. Sino kaya ang matindi sa rimatihan dito? Mukhang nakikinig ako. Sa tagal ng pagbablog natin sa mga mukhang sa akin lang ha. Mukhang nakakalabang sa rimatihan. Itong si Mon Nicolas. Pero hindi natin alam. Baka may tinatagong next retong lakas itong si Edgar Gregorio. Sa bike, mukhang lamang ng bahagya. Wala ba? Di tayo marunong tumingin sa bike sa mga
Malayo yung kanilang agwat. 200 meters na yata. Last 300 meters to the finish line. Mukhang ito ang re-remate. Itong si Edgar Gregorio. Makakabawi kaya ito dahil hindi siya nakapwesto doon sa Leonardo Strike. Okay, ako na dito, re-remate na ako. Ay nasa tong si Mon Nicolas. Sa kalikod dito si Edgar Gregorio. Remate na ako. Makikita natin ang speed 42 kilometers per hour. Magkakatugisan o magkakakinatihan ng tulad ng bumibilis na 43. Last 250 meters to the finish. Sino kaya ang unang sa dalawa ng sinong unang babanat? Ayun, sa doon. Diwan ko rin. Ayan, naamoy ko lang ating finish line. Aangat kaya dito si Edgar Gregorio. Ayan na, naamoy na natin ating finish line. Nasa harapan pa rin Mon Nicolas last 200 meters to the finish line. Sino kaya ang unang aangat dito? Aangat na kaya itong si Edgar Gregorio. Umangat na nga si Mon Nicolas. Umangat na si Edgar Gregorio sa kalat sa kaliwa. Kaya na 40-55 kilometers per hour sa pagkangkala ni Edgar Gregorio. Pumigay na itong si Mon Nicolas ang nanalo. Edgar Gregorio, umangat ka din. Tagal na tagal. Tumakas sabay. Sana all tumataas. Congrats, idol. Ayun. Ayun, second place. Okay, lang yung sino. Ayun, 10th place. No, 10th place natin si Abala. Ang idolo, si yo. Okay, yo. Pinilo. Punsa, sumobra pa si Punsan. Ayun yung finish line.